Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? Tamingi. Tamingi. Dito kami hanggang dyan. Antayin mo ako, baka mawala ako. One. Go! Muntik na matamaan yung bata, ng ginto ako. Ready? Go! Oh, yung fit mo. Yeah, yeah! Wala pa. Ready, go! Ah! Ayos, sige. Ganda lang, ganda. Magmamadali. It's okay. Okay lang yun. Kapag sumisap lang ka, wala mo check yung bike mo. Masira na yung dito niya. Okay, okay. Kaya mo yan. Ilang oras ka. Okay. Kasama sa pagbabike yan. Papa, bakit ikaw 2 times na natumba sa bike? May na akong times na tamba sa bike. Susunod, bibili ka ng hipa dito. Pabili ka kay tatay, no? Tsaka dito, no? Para di ka Helmet! Oh, yun. Maganda yun. May helmet. Hindi yun ang camera nakuha tayo. Siyempre lang man.